Kumusta mga kaibigan sa Valor Channel? Ngayon, ipapakita ko paano limitahan ang access sa folders o drives sa Windows 11. Para dito, piliin ang folder o disk na kailangan mo. Ipapakita ko gamit ang disk D bilang halimbawa. Buksan natin ang command prompt. Piliin agad kung sinong user ang pagbabawalan natin. Para dito, itype net users sa command line. Makikita dito lahat ng ating mga users. Halimbawa, gusto kong limitahan ang access ng user na ito. O baka may ibang users kayo dyan. Piliin ang disk, i-click ang More Options, Properties. I-click ang Security, Edit, Add User, ilagay pangalan, Oo. Piliin ang users dito. I-click OK, piliin user, at i-edit ang access. Para walang access, tanggalin lahat ng check at i-click apply. Yun lang. Ako si Valor. Like at subscribe sa channel. Ako si Valor. Paalam.